Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel at sa videong ito atin pong pag-uusapan ang aming napag-aralan related po sa no power na iPhone 6s. So simulan na po natin. So ang unang ginawa ay troubleshoot muna ng maayos yung logic board. At dahil water damage yung unit, mapapansin natin dito na yung white sticker na nakadikit sa motherboard or yung pinaka-indicator niya ay naging kulay pula. So, ibig sabihin, napasukan ng tubig or either nalublub siya sa tubig. So, ang sumunod na ginawa niya ay ikinonect sa battery connector yung power supply at ang reading niya ay 70 mA. So, ang current na dumadaloy sa kanya ay naglilik. So, ang sumunod na ginawa ay linagay sa ultrasonic cleaner yung motherboard for 10 minutes. So, after 10 minutes, inahon na at ikinonect ulit sa battery connector yung power supply. At ang naging reading ay 50 mA. At yung baseband PMU ay umiinit. So, ang sunod na ginawa ay chinek yung ibang mga pyesa na nakapalibot kay baseband PMU gamit ang digital multimeter sa range po ng diode mode. Yung mga pyesa na nakapalibot sa baseband PMU ay okay naman. So, ang dahilan ng hindi pagpa-power on nung iPhone 6s ay related sa baseband PMU. Ang ginawa niya, tinanggal niya yung baseband PMU sa motherboard gamit ang hot air gun na may init na 330 degrees. Pagkatapos matanggal yung baseband PMU, kinonect niya ulit yung power supply sa battery connector ng iPhone 6s. At yung kanyang reading ay okay na at hindi na nagli-leak. At na-confirm na ang defect ay sa baseband PMU. So, kailangan na palitan na ng bago yung baseband PMU. Nilinis niya ngayon yung banding pad ng baseband PMU gamit ang hot air gun sa init ng 330 degrees at solder wick. Katapos niyang linisan gamit ang solder wick at hot air gun, nilinisan niya ulit gamit naman ang PCB cleaner. Then, naglagay siya ng rosin flux sa banding pad para mas lalong dumikit yung ilalagay na baseband PMU. Katapos mailagay yung bagong baseband PMU, nilinis niya ulit ng PCB cleaner. Pagkatapos niyang malinis, i-assemble na niya yung unit at itetest niya kung pwede na ba siyang gamitin or hindi pa. Ngayon, i-connect niya ulit yung power supply sa battery connector para matesting na niya yung unit. Kung mapapansin nyo, yung current reading ni ammeter ay normal na siya. Ayan po yung step by step ng kung paano i-repair yung iPhone 6s na water damage. At hanggang dito na lamang po ang aking video at sana naunawaan nyo and ingatan nawa po tayong lahat. Paalam!